Hi guys! Welcome back po sa channel. Good day po everyone. Happy New Year once again. It's year 2022 na po. So, today's video po ay gagawa po tayo ng isang reaction video. So, kukuha po tayo ng mga reaction video dun sa ang uh, previous video po since D1 ng channel na to. So, kukuha po ba tayo ng, po tayo ng uh, old update and new update. Okay? So, sa mga Gcash users yan. Okay? So, ganito po ang nangyari sa channel na to. So, sa D1, kung ano po ang kaibahan ng Uh, video ko no sa ka ngayon kasi noon po wala pa wala pa po ako ini kind of uh, baga talagang beginners talaga uh, paano po mag-edit siyempre paano po magsalita ng uh, ganito parang simple lang kasi hindi po ako sanay sa camera noon kaya ganoon po ang salita So, hanggang ngayon, medyo ganun pa rin kasi bisaya po kasi ako, medyo bulol-bulol. So anyway, uh, please watch my reaction video. So nandito na tayo sa screen so mag uh mag re react na tayo sa ating unang video na mag-re-react. So itong video na to ay ginawa ko po sa during uh, pandemic time. Ito po yung pinakaunang video na ginawa ko. So play po natin. Sorry. So, nakikita nyo dyan sa video na yan, ma uh, parang uh, pangit pa talaga yung ginawa na editing ko nito. Yan. This is my first video. Hindi ko pa po alam kung paano gumawa ng title, mga ganon-ganon. So, nagawa ko lang po to uh, dahil po sa... Dahil po sa... atawag uh, nitong dahil po na uh, nagka-problem din po ako noon sa akin Gcash. So, Kutin na po natin yung sana ba yun? So, ito na nga. mga Yan. Yeah. Hindi pa so, natin ito recover po. Ganito po gagawin natin. First step ito po yung ginawa ko. First step po. Uh, yeah. Angit pang cellphone gina ginamit ko nito. So, so una po natin gawin po. Uh, ito muna natin yung FB natin dyan. Okay. Tawag ito. Ano nangyari? So, sa nakikita nyo dyan, uh, parang mabilis po yung boses ko. Marami po nag-complain kung bakit ba sobrang mabilis po yung boses ko. So, yun nga, dahil sa first time pa po at uh, medyo kabado po magsalita sa camera at uh, medyo, siyempre, bisaya po tayo, medyo bulol-bulol -bulo po tayo sa Tagalog. Kaya po nagkaganyan po yan. So, play po natin ulit. sa GCash ko. Po. 'Yan. So, ito po ang GCash uh, yun, yun, yun. 'yung PIN kasi. Ito po kasi 'yung PIN ko. Ah, 'yan na teaching po uh, ngayon is hindi na po 'yan applicable uh, po ha kasi po. meron na po bagong update uh, si GCash na ginawa po. Your mm. So, ginawa ko rin kanina Is, ginamit din ko po rin to 'yung forget pin. So, ang forget pin din po, kung marunong po kayo, kung memorize po 'yung mga 'yung pag apply niyo nung no? sa বিকাশ 'pag na-memorize 'yung hmm. Ay, 'yan. yung sinasabi ko diyan na forget pin diyan sa baba. Actually applicable 'yan, pinaka mabilis po 'yan na process. Pero kailangan po? Kasi may qualification po 'yan. Mayroon pong security a question, tatlong security question po na dapat po na masagutan po 'yan o ma-answer kasi pag di po na makasagot sa isa lang sa security question, di po 'yan papasok. Kaya po 'yan nag ako, ako po, anong nangyari po diyan? Di ko po nakalimutan ko po kasi yung mga tatlong security question. So ang ginawa ko na lang is nag-proceed na lang po ako doon sa help center at nag na lang po ako ng ticket. So, mayroon pong el equipo number, Nambert, number equipo de Nambert, que Huwag bien, que está nyo. que está bien, ha está ko que está bien, que está bien, que está bien, que number bien, que ito yung mga está bien, que está So, que está bien, que está bien, que So, bien, que está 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 bien, lower está lower kung mayroon po tayong Gcash application at naka-problem po tayo, at ngayon ay pumasok po kayo sa Gcash application. Ang yung ibig sabihin ko dyan, iba from the moment, ah, dyan dyan sa harap natin yung cellphone natin sa saka nakaharap po tayo sa cellphone sa ating application. Mayroon dalawang choices dyan sa baba, left and right. Uh, kung nakatingin po tayo sa cellphone, sa left side yung help center. Sa baba, sa kabila naman, yung forgotten pin. So, ang pinili ko dyan para sa submit a ticket ko. i po natin yung help center dyan sa baba. Sa baba ng uh, sa baba ng application nyo. Dyan sa may left side. Kung nakaharap po tayo ha. I-play okay, po ulit. Natin. Play po natin ulit. Yan, yan po. Help center po nila. So, yan po yung ginagamit. So, yan po yung ginamit ko kanina nandito, so, nakaalam nito, pwede nyo ring gamitin to. So may mga information dito kung ano yung kailangan nyo, ano ba nangyari sa Gcash nyo, ano ba kailangan, ano mga question na pwede nyo itatanong sa Gcash. This is my first so, reaction so, video, so, video po, in, po ha. Account recovery, cash in, kung um, paano mag-cash in po sa Gcash. So sa susunod na videos po, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-cash in at mm -hmm. mag-cash out. At paano bang, ano bang paraan para mag-cash out, na madali lang. So magawa ko na din yan yun So verification ko. So yung gagawin po natin ngayon is, kukuha po tayo ng ticket. Okay, ah uh, wait a minute. Yang Yang ticket, yang column na tatlo dyan sa screen. Sa so bagong update ni Gcash, wala na po yan. Uh, pag once matap na po natin yung ating Gcash application, scroll up, uh, i scroll scroll lang natin, papababa, mayroon po doon submit a ticket. So, pina, ginawa ni Gcash is sinimplify po niya yung ating submit uh, submission of ticket. Uh, yung yung submission of ticket natin, pina-simplify po ni GCash. So, continue po natin yan. sa dito po na side ito po. Yung three lines. I-click nyo lang yan po. I-click nyo po yan. I-click nyo lang po. Tapos, ganyan. May lalabas po na ticket. Ayan, yeah? submit ticket po. For recovery. O, for recovery. Yung in-pin nyo. recovery yung in-pin po yan. Okay. Uh -huh. Teka lang, meron ako o, so, yun na nga. For recovery in-pin. Ito po yung gagawin nyo. So, sa form. So, Sa, form po. Sa form ng GCAS during mag-submit ng ticket po. Sa form po ng GCAS during mag-submit ng ticket po. eh uh, medyo may similarity po. ah uh, po. ah uh, ganito po. May nagbago po sa old form, sa so bagong update ng Gcash nowadays. So, yan po ay yung old form. Mayroong dagdag, meron ding nabawas. Once again po, i-click natin ulit para pupunta tayo dito. So, yan, nandito na tayo sa submit ticket. So, yung email address nyo po, feel free to feel free to input po yung name, yung uh, name nyo, mobile number mobile number na ginagamit niyo sa Dicas, hindi nakabilis Dicas, dito rin lalagay niyo doon. So yung topic na concerns niyo po is impin. So, can applicable, applicable pa rin 'yan na ah. yan na process, impin, uh, but, sir, applicable so, applicable questions. pa rin 'yan. I have another concerns about my impin. So, sa atin po ay forgot impin. I forgot impin. So, direct na tayo sa promo. po tayo sa Dicas ng temporary impin o MPIN para magamit natin for recovery. So, yun nga, i-fill in yung mga questions and answer ng uh, questions nila, i-fill in niyo bl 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 blanko kayo doon. Uh, tapos yan, yun lang. sana tayo diyan sa, uh, guys. So, okay, so Okay, yun. Ano ba yan how can i help you uh, sa previous video ko jan nilagay ko po lahat yung name uh, account number ko pero nowadays po hindi na po yan kailangan so ang gagawin lang po natin explain lang po natin kung ano po nangyari sa account natin for example eh GCash can you help me because i forgot my pin Um, wala siya. Yan po ang is, uh, ilagay nyo dyan. I-explain nyo po kung paano po nangyari. Okay? Kasi yung mga ginawa ko dyan, uh, may nilagay na account name, account number, balance. Sa bagong form po ni Gcash, mayroon na po naka-indicate na ganyan ng mga column. Ano ba uh, ang nilagay nyo sa... May, may, tanong po kasi si Gcash ito eh. How can we help you? So may tanong po yung concern nyo pero kung gagawin niyo yan still applicable pa rin ha. Sundan so niyo yung process, applicable pa rin. Naging redundant lang bagong update. To impin. Ayan. So, na explain po dyan kung bakit po nawala yung ating impin. Sorry son. Reason nyo ha? Palakin ko lang to. So, lagyan yung reason. Reason. Mm -hmm. oh, reason. Lagyan nyo dyan. Uh, reason. Ah, ano ba yan? Oh, reason. Name. Pangalan nyo. Full name po. Current address. Current address. Importante po rin yun. Current address. So, ilalagyan natin yung current address. Importante rin yung current address. So, ano pa? Uh, valid ID. Uh, ID presented. Lagyan natin ID presented. ID presented during na during sa pag-apply niyo nang kitas. So, so, nakikita niyo diyan ang bilis uh, ng bunganga ko pero ID delayed yung boses. So, pasensya na po. First timer po 'yan. So, yan po number, yung pinaka first number, video na ginawa ko day one. Number, uh, number, during pandemic, number, walang number, ha, walang number, walang magawa ba? And then, laging passion. Importante, importante po malaman for accuracy po. Kung magkano po yung na po sa sa pera nyo. Palagay natin. Palagay, ipapalagay natin. Meron tayong 7,000. Yan. O 700. O 70. So, pwede nyo lagay. Then, ano pa ba? Uh, account balance, uh, ID, name, address, presented, account balance. Uh, uh, ah, yun lang atay. So, yun lang po. So, ang, natapos mag-fill in dyan, So, ilalagay po natin yung attach file ng license nyo, ID ID kasi ID number na ginamit nyo po. Ilagay po natin dyan po. Mm -hmm. Then, submit. Merong captcha po dito. I-follow lang ang ano request ng captcha. Then, present it na po. So, yun. Tingnan na natin mga... So, ilang hours. Actually, sa video na yan, <laughs> excuse me, sa video na yan, uh, medyo mas simplify po siya. Pero, mas ang kinabot ang kagandahan po ng bagong video uh, update ngayon ay specific po talaga. Medyo mataas lang. So, ipatuloy natin. So, approximate Yan. Ah uh, mayroon po tayo napansin dyan. Yung icon na... Uh, hindi ko wala. Yan dyan sa baba. Yan o. Oh. Yung icon na yan. Ah uh, message icon yan. Isa yung option optional. For example, ayaw nyo po mag-submit a ticket at madali po kayo. Pwede po natin yung matap. Tapos, makipag-communicate po tayo sa live operator. Instantly, mga 30 minutes lang, makukuha nyo po ng yung ah uh, 30 minutes to 20 minutes, makukuha na po ninyo ang ang temporary MP nyo. Depende sa, uh, depende sa usapan, depende sa reaction, depende sa punpo nyo, depende sa uh, bilis ng pag-reply ng kamay niyo. Continue. Pero tapos within 8 hours or almost 8 hours. Tingnan po natin kung effective ba yung ginawa ko kanina. Pag effective po, subukan niyo po. It means effective. Doon ko kasi. Thank you po so much. Have a nice day. It's... Pagkatapos, pagkatapos po natin ng... Yeah. After 2 hours po yan. After 2 mga... hours na nagawa ko, so yan po ang result. Get natin meron po tayong marirecord sa ating Gmail. So, buksan nyo na lang po yung Gmail nyo po. May marirecord po tayo ng mga messages kaling po sa tower uh, tawag nito. Delete so, talaga yung siya, bus yung buses so, ko yun sa bunga ko, no? Confirmation po. Mayroon na po akong temporary. Delete talaga, And delay. Guys, mayroon na po akong temporary in Ganun kabilis po. So, pag gawin nyo po yung procedure ko po, talagang effective po. Mayroon na po akong temporary in So, bago yan, tingnan po na muna natin yung step by step. Kung ano yung lumabas na unang message ng Gcash. So guys, meron po. Tingnan nyo po. Meron na po. Okay. Uh, pag once na receive po natin yung ating temporary impin, actually makukuha po natin yan sa ating registered number kay Gcash. Isisend po dyan through SMS. So anong sign na tayo ay mabibigyan po ng temporary impin? Isang sign lang po. Pag once mabigyan po tayo ng ticket number ni may Gcash, meron ticket number o tinatawag priority number. Basta ticket number rest assured na mabigyan po tayo ng temporary pin. Is either after a day, whole day, or pinakamabilis po, two hours or one hour. O depende po yan sa av availability ng operator na ka-incharge sa'yo. Kung depende po sa ilang account na yung hinahawakan niya po. So, huwag kayong mag-alala. Basta once makareceive po tayo ng ticket number, rest assured po, mayroon na po tayong temporary, temporary pin. Po, isi-share ko lang sa inyo po. Talagang effective yung ginawa ko sa akin po. So, mayroon po akong temporary MPIN. Ito po. Narito. Mm. Kung nakikita nyo po. Nagpadala po sila sa cellphone ko as SMS ko. Ang ito so, lang so, gina video ko, ko no, no? Dito sa ating Gmail account po. So, ngayon. Ganito na lang. Ilalagin ko na lang. Yung narito na MPIN MPI oh, ko. Temporary MPIN ko po. Mabilis, bilis. Temporary MPIN ko. Ilalagay ko na lang. Stable voices. voices. So, tingnan natin yung tikas natin. Open natin yung tikas natin nga. 'yo po sa lang sana. Pag bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and then forget to bell button po para ma tulungan po natin yung ibang kaibigan natin na mayroong pangangailangan sa GCash. So, basta reminders ko lang ha. Pag once ma-receive po natin yung natin yung temporary PIN. Pag once ma-receive po at mapasok po, makapasok po tayo sa ating GCash account. Kailangan po pumunta po tayo sa ating settings ng ating GCash application. Okay, and then palitan po yung temporary impin sa personal impin natin kasi uh, mag-expire po yung expiration yan. Maging useless lang po 'yan. Useless lang po yung pagre-recover ng impin nyo kasi babalik pa rin 'yan sa problem. O oh, magkakaroon pa rin tayo ng problem kasi hindi na po 'yan papaso kasi nag-expire po yung temporary. Kaya po tinawag na temporary impin kasi temporary lang. So need po natin, pag once ma-receive po natin yung ating uh, temporary, pumunta po tayo sa ating uh, GCash application na settings. Then, palitan po ng personal na MPIN. So, continue. Kaya naman problem sa MPIN, paano ba mag-cash in, paano mag-cash out. So, kung mag-subscribe po kayo sa ating channel, ma-update po kayo sa ating mga bagong videos po. So, kita natin yung bagong temporary MPIN ko po. Kaya narin po ako temporary okay. MPIN. Okay. Ang okay. number okay. po okay. niya is 4, Tingnan po natin kung lalabas po talaga, kung tunay ba, kung tunay ba, kung tunay ba. At yun, ayun! Yan. Almost one hour lang Success. po. Almost one hour. Akala ko po, eight hours po. So, nagawa lang po siya ng, uh, nagawa lang po siya ng almost one hour. So, guys, thank you for watching po. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button po para sa part two natin po. Okay, yun, pumasok na. So, yan po ang ginawa po na ginawa kong video. First, my first video. Uh, a day one video. Okay. So, uh, bakit ba pumunta sa isip ko na uh, ko yung pangyayari na yon Kasi, during pandemic, uh, gumagamit po ako ng chikas. And then, ang nangyari po sa jikas ko, ay uh, ang nangyari po yan ang nangyari, ang nangyari po sa Gcash po yan ay hindi po ako nakapasok so ang ginawa ko binidyo ko na lang and then uh, para makatulong din po ako nakikaroon po ako ng idea kaya po nagkaganon so yun uh, sa part 2 po natin po is paano ba mag-reset mag-setup pagkatapos na-repeating po na idea thank you have a nice day po God bless you Okay, yun po lahat yung ating mga reaction video. So, so sa CD, sa di pa po nakakilala po sa akin, uh, ako po si Ryle and you are watching Blaze Fire TV tutorial. Guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe ka na po. Subscribe now. Okay. And then, click up the like button kung hindi niyo po kung nagustuhan nyo po at kung hindi naman, paki down na lang po. Kung nagustuhan, thumbs uh, up. Kung hindi, down. Anyway, kung gusto nyo po ma-update sa mga bagong videos ko, paki-click din yung notification bell button. Uh, yung... Katabi po yan ng subscribe button. Uh, tap, tap yung bell, may all doon. Uh, para ma-update kita sa mga bagong videos ko. So anyway po, anyway paki-support uh, my new channel sa channel po ng partner ko. Together, we, we've been together uh, making that channel. Uh, kung, kung saan po kami pupunta, iba vlog po namin, baga travel vlog siya. So, uh, our Life Vlog. Yun po, yun po ang pangalan ng channel. So anyway, shoutout po din kay Fun in Life kang kung uh, kang Alan Kalihat. Uh, subscriber ko din yan. Uh, loyal. Kasamahan ko po yan sa mga drivers associations. And then sa... Uh, sa president po namin dyan, si Rico Gaurad. Okay. um paki... Subscribe din si Fun and Life, ha? Pakipuntaan niya din po. Pakibisit po sa channel niya. Kay Charles Gameplay uh, Mayroon po akong link dyan Kay Charles Gameplay Doon sa channel ko uh, Suggested channel na Sa sub subscribe po natin So anyway, thank you for watching this video So once again, I am Ryan And you are watching Blaze Fire TV Tutorial